Yo, what's up guys? I'm Mark and welcome back to my channel. So kung bago ko sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell para maging update ka sa mga bago kong video. So for today's vlog guys, kakain tayo ng ANDOKS. So yan, nakita nyo naman sa title, ANDOKS. So meron tayo ritong LIEMPO. Ayan. Tapos meron tayo ritong whole chicken. Ayan, whole chicken na sunog. Sunog yung pagkakaluto eh. Tapos meron tayo ditong konting kanin. Bago pala simulan tong mukbang na to, gusto ko lang mag-comment kayo sa comment section na mga questions na gusto nyo itanong sa akin kasi gagawa ko ng Q&A video again sa next vlog. So yun, shoutout na rin yun sa inyo since marami nagpapa-shoutout. Better na mag-comment na rin kayo ng mga questions nyo. So, are you guys ready? Let's do this! So guys, tikman na natin itong LIEMPO kasi kanina pa ako takam na takam dito eh, no? Kita nyo ba? Sarap. Let's do this. Whew. Mmm. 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 Hindi na crispy yung yung balat. Pero okay pa din. Good. ANDOKS to eh. Pwede bang hindi good ang ANDOKS? Sayang di na-crispy yung balat. Sarap. Matagal-tagal na kasi ako hindi nakakapag-mukbang ng ganito. Kasi kung maalala nyo, ang nakaraan na yung huli kong lechong manok, ano yun, lechong maliwag. So ngayon lang ako nakapag-ANDOKS ulit. Let's try the chicken. Sarap. Sarap. Alam nyo ba guys na pinaka the best na lechon talaga kasama sauce, ANDOKS talaga. Pag sinabi mong lechong manok, ANDOKS. Pag walang sauce, chuksugo tayo. Pero dahil may sauce, ito, the best talaga itong sauce na to. Number 1. Bibigwasan na natin itong manok. Ayan. Sarap. Pansin ko lang, para medyo lumiit yung manok ng ANDOKS. Yun lang si downside. Tingin nyo. Ayun o. Ito na siya eh. Ayun. Lumiit ba? O ganyan talaga yan? O lumaki ko? Hindi ko rin alam eh. Ang sarap.
Ayan na, paghiwalay na natin. Tayo sa chicken breast. Ito masarap isaw-saw sa gravy. Lapit nga natin kasi layo eh. Yung chicken breast kasi, isa yan sa mga hindi ko favorite na part ng manok. Pero, since may gravy nga, yan, ang sarap isaw-saw sa gravy. Sa mga nagji-gym, ganyan, sa mga nagda-diet, ito yung madalas nilang kinakain. Kasi less fat. Hindi talaga nakakasawa itong andoks. Andoks is life. Tsaka dapat hindi ako magra-rice. Pero wala eh. Mahirap tiisin eh. Manok, lechon, liempo, walang rice, mali yun. So ayan, medyo nakakalahati na natin yung manok. Hindi ako sure kung maubos ko to. Kasi may liempo eh. Pero baka. So back tayo sa liempo. Ay, try natin to. Kunwari spare ribs. Ayun. Ha! Try natin. Yun, look. Medyo struggle. Gusto yung sauce, oh. Kakadugit-dugit na yung face ko. Sarap. Tsaka pala yung yung kinain kong lechon baliwag dati. Hindi ko masyadong na-enjoy kasi kinain ko yung buo within 10 minutes. Yan, ito sinesavor natin talagang tunay. Talagang tunay nga naman para sulit. Sulit. Grabing breast part yun ayan, may balat para super juicy. Ay, kasarap eh. Sumapit pa. Back to liempo tayo. Dapat pala bibili ako ng lettuce. This na. Samgroup sana. Back to chicken breast. Pwede ko naman ubus ko.
Sarap. Oh? Oozing with gravy. So, back to ano tayo? LIEMPO. Pero tatanggalin ko na itong balat kasi kunot eh. Ha? Sarap. Sarap. Wings, ubusin na natin to. Last part. Yes. May buto. May buto pa. Sarap. And the last part, my favorite. Top. So last part na guys, itong ribs look alike. Papapatit pa eh. Sobrang sarap. What have I done? Naubos natin. Kala ko di ko maubos. Isang buong manok and isang liempo ng ANDOKS. So yun guys, don't forget to comment any questions na gusto nyo itanong sa akin kasi gagawa tayo uli. Kasi yun nga, gagawa ko ng Q&A video
So keep your comments coming on the comment section. And so I think that's it for today's vlog, and I hope nagustuhan nyo tong video na to. Don't forget to like, comment, and subscribe to my channel, and I'll see you guys again on my next vlog. Peace and goodbye.